Hello guys. Good morning. Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat at naglilinis tayo ng motor. Kailangan natin linisin kasi kagabi tinulugan ng ating pusa yung upuan na nagkalat ng dumi at dumi ng pa hindi malalap nagpunas bago natulog dito. Ayan, tuloy-tuloy happy lang tayo sa ating buhay. Lilinisin po natin kasi mamaya gagamitin po natin sa pag-travel na mapupunta sa trabaho. Kaya nga pala guys, holiday ngayon kasi hindi ko alam kung bakit holiday. Ayan, holiday ngayon at bukas pasok na naman tayo. Ayan, ganyan talaga ang buhay, work, trabaho lang po ang kailangan para tayo mabuhay. Ayan, kahit maliit ang sweldo, katamtaman man o malaki, ang mahalaga may trabaho tayo. Pagtsaga-tsagaan na lang po natin para sa ating kinabukasan. Ayan, maraming salamat po sa mga kaibigan nating OFW at sa mga kaibigan po nating subscriber. Maraming salamat po sa mga silent viewers. Sana wag po natin i-skip yung ads ni host kasi kailangan na po. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbaba. Ngayon po lagi na po tayo mag-upload kahit anong klaseng video. Dire-diretso lang po, wala nang intro ito, wala nang outro. Maraming salamat po at enjoy lang po tayo sa ating panonood at mag-iingat po tayo lahat at God bless po sa inyong lahat. Ayan. Kala ko'y di pa handa, muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Sana ay ingatan ka niya. Hindi ko kayang makitang lumuluha ka. Kaya sobrang sakit sa akin na bitawan ka. Ngunit ngayon ay hindi na pwede. Tayo'y napagod sa labay na talo. Kaya akin ang ipapaubaya ang puso mo sa kanya. Alam ko naman na siya na ang gusto mo, hindi ka lang nagsasalita. Pagmula na tayo ay naghiwalay, ay iba na ang iyong ngiti. Ang hiling ko lang, ingatan ka niya, ako nang bahala sa hapdi. Hindi ka man sa'kin binigay, ay sana'y kapalit naman ito ay ika'y liligaya. Pag-ingatan ka sana ng bago mong mahal. Yan ang araw-araw ko sa Diyos ay pinagdarasal. Katulad kung paano kita minahal at kung paano kita itinrato, tanggap ko nang di ka nababalik kasi tuluyan niya na akong tinalo. Natapos na ang huling kahinan ng pag-ibig na magkasabay nating ginuwit. Nasunog na ang pinuo na libro, kaya ang makasama ka di na mauulit. Kahit saan ko ilagay sarili ko ay walang lulugaran. Siguro ako ay isang aral lamang sa buhay mo na minsan lang dumaan. Isang pagsubok na magpapatigas sa'yo sa mga bago pang paparating. Pero salamat kahit di man nagkatuluyan, nagawa mo kong mahalin. Mga mali ko ay babaunin ko na lang saan kamay man ako mapunta. Kaya ang lumigaya sa iba pero sa puso ko ay laging nandun ka. Kasi ikaw lang ang pangarap ko. Parang inagaw sa aking lahat, parang dinaganan ng mundo sa dibdib ang nararamdaman. Ganito kabigat para akong dinaanan ng napakatinding unos. Malala ang pagkasalanta, mararamdaman mo lahat itong mga sakit dito sa malungkot na kanta. Parang naubos lahat ng pag-asa, ang buhay ko na ito para saan pa. Alam ko na mahal mo na siya, ang hiling ko lang sana ingatan kanya. Hindi ka man sa'kin binigay, ay sana'y kapalit naman ito ay ika'y liligaya. Pag-ingatan
ingatan ka niya. Mamaya subukan natin siya lagyan ng pampasinta. Pwede po yung ating mga matagal na yung guys, hindi natin nagagamit, baka expired na. Ayan. Iwan natin yung ating punasan po natin ang konti. Ano tayo. Patuloy natin yung ating mga yung bangka na yung ating salamit para hindi magpakat ng tubig. Ito yung kakapay natin guys sa pag-aanak buhay kasi napapadali yung pagpunta natin sa trabaho. Halot na ngayon malinis na ang ating motor ng service natin kakapay sa pag-aanak buhay. Sana mamaya huwag na siyang upuan ng mga pusa. Ayan guys, done. Guys na siya. Tapos mamaya ito na yung siya. Lagyan natin ang kaunting pampakintab. Ay, nulog. Ayan guys. Tapos lang. Dali na natin sa garahe. Pinaparkingan natin. Ayan. Ayan po ang aming bahay. Ayan po, dito po sa baba kasi mayroong mga nakatira dyan. Doon po kami sa taas. Ayan. Ayusin muna natin. Ayan guys, ipak muna natin kasi baka may mileage. Meron din ako dito mga halaman na namumunga gaya ng bayabas, avocado. Ay, sorry. Avocado ako dati kaya ano,
sa mga service, hindi ko alam kung bakit. Namungan siya ng ilang beses. Tapos ayun, namatay. Ayan, may luya tayo dito guys. Kaya lang matagal yung habis ng luya. Umaabot siya ng sakang bago mo mapaginapangan. So, kahit paano eh, sayang naman. Ay, kampi naman yung lupa. Kaya, yun na lang na. Ayan. Ayan ang aking misis, nagdadala ng kape. Hindi nakikita sa video. Sabi ng aking asawa bakit daw nagsasalita ako mag-isa. So guys, hindi makita sa video. Ayan, nalipat natin yung ating camera. Ayan. Saan natin ito ilagay? Nilinisin lang kasi natin yung ating motor. Ayan guys, maglinis na tayo na kumapuli natin kasi nasa pa siya. Nasa karate. Ayan. Dito natin siya pinaparada guys. Ayan. Punas-punas pa may time. Lagyan ng pakitab. Sana pwede pa yun. Matagal na kasi yung guys hindi pa tayo nakakabili, hindi tayo nakakapunta sa mga supermarket na pero mapalinis na ito sa sasakyan. Kasi pwede naman tayo bumili. Kaya nga lang alam nyo na ang gamit sa sasakyan. Para mag-iibang kulay. May ginagamit na sa burrito yung kasama ng driver binigyan. Kaso nag-iibang kulay guys. Kailangan mo siyang lagyan ulit. Para yung kulay ay ganun maganda kaya. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga sumusuporta po, maraming salamat. Ayan guys mga Oragon, tapos na tayo maglinis ng ating motor o ng ating motor na service. Ayan, at medyo makapagpahinga umaga. Ang time check po natin ay 6:45 na ng umaga. Maaga tayo nagigising sa umaga, lalo na pag nandun tayo sa trabaho. Dito sa bahay, nasanay na rin tayo gumising na mga 2:30 to 3:30 AM. Kasi medyo matagal na rin tayong gumigising ng ganong oras, pamilyar. At maraming salamat po sa inyong lahat. Hope po tayo ng Panginoon at ingatan sa lahat ng oras. Bye-bye po. At ingat po kayo. I love you all. Ingat. Bye-bye.